Hello? Gusto kita. Ganun ba? May gusto ka ba sa akin? Wala. Sige, bababa ko na yung phone. Teka, wag mo muna ibaba. Hindi mo pa nga tinatanong kung mahal kita eh. Ayaw nga pala. Mahal mo ba ako? Hindi. Ay, mahal. Mahal mo mukha mo. Bakit? Ano bakit? Saan ka galing? Tingin ka lang. Dun sa ano, birthday party ni boss. Mayag ako? Nagpaalam ako sa'yo kanina, di ba? Sabi ko, gagabihin ako dahil may pa-surprise birthday party kay boss. Ano sabi ko? Sabi mo, okay lang. Oh. O, di, okay lang. Di payag ka. Hindi! Hindi ko sinabing payag ako! Sabi mo, okay lang. Oo! Sinabi ko okay lang. Pero ang hirap kasi sa'yo, nag-assume ka agad na payag ako porkit sinabi kong okay lang. Hindi mo ba nakita itsura ng mata ko? Ganito itsura ng mata ko. Okay lang! Ang ibig sabihin nun, hindi okay. Okay? Okay? Hindi ka okay! Hindi na okay! Hindi nga eh. Hindi ko matulog, oh. Lakang Magandang araw po, Manong. Ay, gandang araw. Napansin ko po na may binabantayan kayong mga kalabaw. Ay, oh. Sino po bang nag-aalaga sa kanila? Ay, hindi yung puti o yung itim? Yung puti po. Ay, yung puti. Ay, ako nag-aalaga diyan. Doon naman po sa itim. Ay, ako rin. Ano naman pong kinakain nila? Alin diyan? Yung puti o itim? Yung puti po. Ay, yung puti. Ay, pinapakain ko dyan yung sariwang damo. Doon naman po sa itim. Yung itim, ganun din. Sandali lang, Manong ah. Kanina pa ako nagtatanong. Tinatanong nyo din ako kung sino ba, yung puti o dun sa itim. Pero pareho din naman yung sinasagot nyo. Ano ba talaga? Huwag ka naman magalit. Ako'y magpapaliwanag, ano. Yung kalabaw na puti, ako may-ari niyon. Yung puti. Oho. Ikaw may-ari. Oo. Dun sa itim. Ako rin. So ito nga, meron akong nakita sa TikTok na ang Tagalog daw ng toothpaste ay Colgate. So sabi nga nila, huwag kang basta-basta maniwala sa nakikita mo sa internet. So sinearch ko, nagpunta ako sa Google, sinearch ko at ito ang resulta. Totoo nga, Colgate ang Tagalog ng toothpaste. So ano, ang Tagalog ng noodles, Payless? Hello, love. May magnanakaw dito sa bahay. Sabi niya kapag daw hindi ko binigay yung tinatago nating pera, sasaktan niya daw ako. Ako, sige, ganito. Kunin mo yung pera kong nakatago dun sa likod ng cabinet. Bigay mo lahat para hindi ka nila... Inuhuli lang kita eh. Sabi ko na may tinatago kang pera eh, ha? Class, anong gusto niyong gawin when you grow up? Teacher, ako po, gusto ko po paglaki ko magkaroon ng maraming anak. Wow, very good, Nene. How about you, Pablo? Anong gusto mong gawin paglaki mo? Tutulungan ko po si Neneng gumawa ng maraming anak paglaki ko. Lab, Oo. gusto mo ba padagdag ako ng bobs? Hindi na, love. Okay na sa akin yung dalawa. Pinunto ito.